Double J. Ay, kuha si Double J. Uli. Nangyari. Double J versus One, Big Des. Bakit ang laban natin? Meron tayong Okay guys, so panalo, pagtapat na laban natin. Isa pa lang, isang talo. Ito, sana pira panalo. Unang bonus. O yan, mga ka-Big Days. Nasa kanan si Big Days, sa kaliwa si Double J. Ay, kuha si Double J. Uli. Nangyari. Double J. Pilot ang Lumalaban pa rin yung ano yan. Pilot ang akin. Bilot na, wala, hindi naman. Lumalaban pa. Dahil magkaibigan yan, best friend yung amo nilang dalawa. Uy, ano pa yan. Wala na. Wala na, pinaikot-ikot na. Pinaikot tayo. Ang ganda ng laban. Okay, guys, Bilis, ito, nakachamba tayo sa kayo. Ayun, talo tayo. Okay lang yan. Guys, Score lang meron tayo. pa tayong mga laban pa. Panalo si Double J. Panalo si Big Dice. Okay, guys, salamat. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!